So, ito na naman ako, ikino-content ang walang katapusang alignment issue na aking nadarama. Ito, inilalakad ko siya habang nakaupo. Kung mapapansin nyo, kinakaliwa ko yung manibela para di mahulog pa kanan. Dito naman sa clip na to, sinisimulit ko yung mabagal na takbo habang nagbe-brake ng bahagya. At kung mapapansin nyo, ikinakaliwa ko ulit yung manibela para di tumumba. Ito ang kadahilanan kung bakit lagi akong awit or mabilis na mapagod. Ang aking mga tuhod marahil hindi kasi smooth ang paghinto niya. Kaya tuwing nasa gitna ako ng usad pagong na trapiko or titigil sa stoplight, nahihirapan ako ibalanse. Parang lagi kang may binubuhat. Hindi na siya masaya i-drive ng low speed. Dapat lagi mabilis para sentro tumakbo. Dito, mapapansin nyo, pag inilalakad ko siya, tumatama yung footboard sa kanang bahagi ng binti ko. Ito ay nagpapatunay na nakaturo ng pakanan ang body ng motor. Sanhi din to ng pagkangawit din sa paa dahil hindi diretsong lapat ang tapak sa footboard. Recap lang muna tayo sa ginawa sa motor ko ng Lion Stick at Iron Horse. Disclaimer, ang mga matutunan nyo sa susunod kong mga ikikwento ay walang halong bullshit. Magsisilbi itong paalala na huwag nyong ibasa ang mga mechanic shop na ito dahil both party ang sumang-ayon at pumabor sa mga suggestion ng isa't isa. Kung ang original ay shock, washer, bolt, sa Lion Stick naman, washer, shock, washer, bolt. Kaya ako sumang-ayon sa suggestion ng isa sa mekaniko doon para dumiretso yung shock dahil medyo nakaslant ito ng pakanan. Pero ito yung di pa nila nagawa i-align yung swing arm. Oo, may pagsisisi ako na pinalagay ko pa yon, kaya nga ako nandoon para i-align yung naturang swing arm. Di ko na ibanggit sa kanila na ipacheck yung chassis ko since nayupi yung swing arm, di malamang nayupi din yung pinagkakabitan ng swing arm dun sa chassis. Matapos ko idaan sa Lion Stick, nag-improve ang motor ko sa pagkakatabingi feeling pero hindi ito nawala ng tuluyan. Nangangalay pa rin kasi ako gamitin, kaya nung nagpa-change oil ako, itrinay ko bumili ng bagong swing arm sa Iron Horse at ipinacheck ko na din yung rear shock ko. At ang sabi nila ay hindi daw dapat lagyan ng bearing yan. At ipinaliwanag ko sa kanila na nayupi kasi ang swing arm ko noon, kaya ako pinalagyan yan. Pero since bumili ako ng bagong swing arm sa kanila, ipinatanggal ko yung inilagay ng Lion Stick at isinuggest nila na ibalik sa dating forma, pero nagsuggest sila na lagyan ng front wheel bearing na magsisilbing pampataba sa washer na inilagay ng Honda. Bali ang lumalabas, ang Iron Horse ay shock, front wheel bearing, washer, bolt. May duda ako na kung bakit parang may tabingi feeling pa rin dahil sa extra washer. Kasi kaya nga ako pumunta ng Iron Horse para bumili ng bagong swing arm. Hindi naman sa walang tiwala sa gawa ng Lion Stick. Pero siyempre, mas perfect pa rin kasi talaga pag bago eh. So ngayon, binuksan ko mag-isa motor ko at ibinalik ko sa original setup na walang extra washer. So nakita ko na may extra washer man o wala, talagang ganun talaga yung body. Na diretso ang front body pero nakakanan pa rin talaga ang rear body. Nakakainis kasi talaga gamitin lalo na pag matagal ka na sa biyahe. Mabilis takbo mo tas magme-minor tapos magpo-full stop. Ay, parang lagi mo dapat isayaw-sayaw yung manibela para sentro yung paghinto. At napansin kong mas nakakangalay ito pag may angkas. Sa ngayon naisipan ko na ipa-check ang chassis ko sa espesyalista at may nakachat na ako. Ang singil sa akin 2.5 lang naman. Ang ine-expect ko kasi pag chassis, di ba, syempre malaking bakal, baka mga 10k yan o ano. 2K lang pala. So, ito ay last option ko na talaga. Last try na. Kung di pa rin naayos ng tuluyan, promise di na ako magko-content about sa gantong content dahil nakakaumay din i-edit. Paayos natin to para makaalis na ako. Punta tayo Marilaki and whatever. So, samahan nyo ako. Let's go! Nakagat ko dila ko, visit. So hi guys, Supermoto here. So ito guys, Supermoto here. Yan. Dito na naman. Hi guys, Kokomoto here. Pinag-voice over ako ni Super dahil nahihiya siya na magsabi sa inyo na nasayang ang punta niya sa Taguig. Dahil ayaw galawin ng shop yung chassis ni Hotdog. Dahil sabi doon, okay naman daw tumakbo yung motor niya. Ang arte-arte kasi. Sayang tuloy pagod at gas ng kapaklaan niya, no? Ako na nga dyan, hindi ka naman sumusunod sa script eh. Sa totoo lang guys, kaya hindi napapansin ng mga shop na pinuntahan ko yung problema na nararamdaman ko. Dahil mapapansin mo lang siya pag naimaneho mo na siya ng 30 minutes eh. Nakakapagtaka kasi kung itinabi mo lang ng saglit,
Tapos okay na yung takbo na naman. Tapos maya-maya mo mapapansin ulit na nahuhulog pa kanan yung harap. At yung pinaka-concern ko kasi dito ay yung rider's comfort. Uulitin ko ulit, nakapaturo at nakapatumba ang body ng motor ng pakanan. Kaya nga pag inilalakad ang motor, tumatama ang footboard, di ba? Sabi ko kanina. Since ayaw galawin nung shop sa Taguig, actually, maraming shop ang tumanggi sa akin dahil halos lahat ng goal ng machine shop ay basta tumatakbo ay okay na. Ang akin kasi gusto ko komportable ako sa pagmamaneho at gugustuhin ko din maibalik sa parang brand new ang motor ko. Since handa naman ako magbayad ng medyo mahal. Dito ko na naisip na lumapit sa nagre-restore. Yung hindi basta nakakatakbo ay okay na. Kaya naghanap ako ng shop na passionate sa pagre-restore, yung tipong tatanggapin yung motor ko bilang project. At dito ko na nakilala ang Apex. Hindi sila tulad ng ibang machine shop na tumatanggap at nag-aayos ng mga common problems. Ang mga tinatanggap nila ay yung mga lumang motor at ire-restore. Actually, pinagbigyan lang nila ako eh. Gusto ko ikwento ang buong napag-usapan namin ni Apex at mga nakakatawang nangyari, kaso hahaba na naman. Kaya to make this short, yung mga importance na lang. So ang napag-usapan namin ay i-check at ayusin ang chassis for 5.5K. Then nagsuggest siya na add 2.5K for pickup at nag-discount ng 1K kaya sumatotal 7K lahat at ito ay tatagal for less than 1 week. At dumating ang araw na kukunin na at ito sila, pinicturan ko si Kuyang Apex para kung di binalik yung motor ko, may marireport ako sa pulis. Tinulungan ko sila dito, tapos si Manong Kuya, kamukha niya si Dido de la Paz. Share ko lang din pala tong pic na to dahil excited si Hotdog, kita nyo naman, na siya naman ang passenger. Nagpasa din pala ako ng guide na kung saan nakasummary ang issues ng history ng motor ko to make sure na ma-address yung concerns ko. Grabe guys, dahil 1 week ako walang motor, nakaranas na naman ako mag-jeep. Grabe ang itinaas ng pamasahe at ang bagal makauwi. Iba talaga pag rider, nasanay na tayo sa mabilis na biyahe. Nakakaburyo sobra sumakay ng jeep. Lagi lang ako nakatingin sa labas, tapos naiinggit sa mga nakamotor na 10 minutes lang nasa bahay na. So hi guys, Supermoro here at nasa Commonwealth tayo ngayon dahil ngayong araw ang itinakda para kunin na ang motor ko, si Hotdog. Sinasamahan ako ng aking father na kunin yung motor dahil isang linggo din na sa kanila. Mahirap mag-jeep kunin na. Makikita natin kung worth it ba o gastos lang. Check natin isa-isa yung alignment, kung naibalik ba lahat, yung takbo, pati yung aesthetics. Malayo-layo pa yun, Dad. Naya ako sa mga tao kasi, di ba mahina lang yung tint nito? Nakikita ako ng mga tao, bakit naka-helmet pa yan siya, oh. Yan, oh. Pakita tayo, tingnan natin sila sa mukha. Yung babae, tingin siya. Tingin siya. Bakit may naka-helmet pa? Kumunot yung ulo, eh. Magkapatid, oh. Yung motor ko, uuwi ko na. Okay man o hindi, uwi ko na. Hirap mag-jeep. So, ayan na pagawa na. Medyo bumuka dito. Yun lang napansin ko. Ito test drive ko pa lang. Yung napansin kong bago yun dito eh. Yung upuan. Cementro siya oh. Ito kasi tumatama agad to sa binte ko eh. Pag naglalakad ako. Ang layo niya no. Ginalaw nyo ba? Ginalaw nyo itong ilalim, no? Konti, sir. Konting-konti din. Para nabulamin ko ng pagka-level. Yung una kasi medyo malaki-laki. Kasi kung traffic na, kung ilalakad-lakad mo, tumatama to eh. Ngayon, tumatama pa rin. Ngayon, tinan ko. Wala, malayo na siya. Wow. Yung sa, yung torque, ano tawag siya? Torque drive ba yan? Torque drive? Paano torque drive? Yung pinagkakabitan ng yung axle ng ng rear wheel. Wala din yung, Hindi wala yan. Kasi pag kaya meron, pag inikot ko gano'n, gano'n yan. Pare, paduyan, malakas. Sir, angkas nga sir. Ay, Yung laban niya, pag hihinto, onti lang, gaganon. Parang pipigilan ko siya na, parang yung kanan ko, ginaganon ko siya. Kasi pag ganon siya eh. kumakabig sa kanan. Tapos yung sakit din ito, pag masyado ka nang mabilis, pag high speed, yung takbo niya, di ba ganito? Nakaganto siya. Ganto siya tumakbo, ganto siya tumakbo. Yung nice speed ko yun, dito lang sa amin eh.
Hindi niya siya na high speed. Pero sir, yung mga ginawa niyo sa pala sa chassis nito, malaki din yung apekto nung ginawa niyo Oo. sa alignment niya. Oo. Hindi siya basta aesthetic lang. Hindi, men. Kasi ganito yan, no? Hmm. Kung yan, hindi maganda yung align, Hmm. yari ka dyan. Maramdaman mo kagad mas lalong siya gumabi. Kasi sa lahat ng mekaniko na nakausap ko, pinaparamdam na nag-iinarte lang ako eh. Men, hindi mo kailangan mag-inarte Hmm. kasi ginagamit mo yan. Lagi naman talaga dapat balance yan. Pero sir, yung mga itirinay mo rin siya, nakita mo may problem din talaga. Yung una, nung bago namin Hmm. pinaklas kasi yan, syempre pag-aaralan namin, 2 days kung ni-ride to eh. Hmm. Para alam ko kung ano yung sasabihin ko doon sa Hmm. sa mekaniko ko, Hmm. saka kung ano yung ako yung mismo magdidesisyon. Kasi pag hubad niyan, ako mismo magsasabi, itong gawin mo, Hmm. dito tayo, adjust tayo, o ride ka uli, ride dyan. Hmm. Tapos sasalpak uli. Ang mahirap na mag-align sir, no? Kaya minsan hindi ko masyado pinapakita kung paano kami mag-align. Hmm. Kasi nakikita kami kung paano kami trumabaho. Naman yun naman eh. Ang masakit po dito, baklas kabit po yan. Yung masasabi mo dun sa yung issue nito, parang minor lang ba o major sa'yo? Actually sir, sa akin, no, matagal na ako rider kasi Hmm. 15-25 years na ako rider. Napaka-minor para sa akin. Hmm. Kayang-kaya kong mag-adjust kasi ako as a rider, pare, ina-adjust ko lagi sarili ko pag sumasampa ako sa motor. Hmm. Ngayon, ina-adapt ko na lang yung sa inyo. Yun kaya kailangan, gusto ko yung sinasabi mo, yung masyado ka mali. Sir, thank you sir ha. Kung may concern ako, chat ako ha. Kasi ngayon, ito na yung test drive ko. So, ang napansin ko, yun nga, yung binte hindi na tumatama. Tapos, ano ba? Yung upo. Yung upo kasi lumalabas yung sakit niya pag, ano na eh. Pag 30 minutes mo na siyang gamit, lumulubog siya sa kanan. Sa ngayon, normal siya eh. Oh. Pantay siya. Yan yung balikat ko, hindi nakaganon. Pantay siya, oh. Ayan, oh. Kahit patigasin ko yung elbow ko, ayan, oh. Sentro na siya. May napansin lang ako dito sa footboard, medyo nakalabas yung ano ko, yung kaliwang paa ko. Mabait si sir, mabait. Ako, mabilis ako magtiwala sa tao. Pero pag nandyan, ano din ako, si overthinker ako eh. Nag-iisip ako ng mga negative. Eh kung tutuusin, medyo sketchy din kasi. Si sir kasi hindi nag-update kung ano na ba ginawa sa chassis, kung ano na ba yung ginawa sa motor ko. Hindi siya nag-update. Pero pansin ko naman may ginawa eh. Pero ngayon, kaya tinetest drive ko ngayon kasi baka placebo lang. Kasi na-miss ko yung motor ko eh. 1 linggo ko ding hindi ginagamit. Na-miss ko siya. Siyempre baka iniisip ng utak ko normal na. Pero mas okay pa ngayon ganun eh. Kasi may maiisip pa akong hindi normal eh. Yung una kasi yung pakiramdam ko pag naka-stoplight, yung sentro ng harap tsaka likod, may parang magkasalungat. Yung harap medyo parang nasa kaliwa, tapos yung sa likod parang nasa kanan. Mahirap siya i-balance nang nakaupo ka lang, tapos nakahinto. Kanina, nung sa stoplight tayo, nasa gitna siya. Ngayon smooth siya eh, oh. Parang may napansin nga akong nag-ano sa takbo niya. Siguro dahil lumapat siguro yung yung upo ko, parang gumit na ulit yung center of gravity. Kasi nakaka-apekto kasi yung bigat mo kung nasa kaliwa, 'di ba parang sa kotse. Pag may bit-bit kang bloke tapos nasa kaliwa, may epekto sa takbo, pati sa steering. Ngayon yung upo ko, sinasalo ako ng motor ko sa gitna. Parang okay siya, oh, relax siya. Yung bicep ko, relax, hindi ko siya binubuhat. Bago ko kasi paggawa sa kanya, binubuhat ko, parang nakaganon yung kamay ko, nakaganon. Relax lang yung bicep ko, yung shoulder ko, relax. Ito din pala, i-check natin yung lunch. Nakahinto, tapos papaganahin. Kasi yung dati, pag pinagana ko siya, igaganon-ganon mo pa yung motor. Smooth siya, pero hindi siya yung sobrang smooth na parang brand new talaga. Kasi imposible yun. Kung tutusin nga, gusto ko bumili ng bagong chassis. Eh, ang problema lang, parang hindi siya available eh. Kasi di ba may registration number yan yung chassis. Ayan, kaya napilitan tayo pagawa. Ito din pala, pag mabilis yung takbo tapos biglang stop, pinapasok ko sa kanan yung manibela. May binago din sila sa fork oil eh. Bilisan natin tapos hinto. Tingnan natin kung smooth yung paghinto, yung pagminor niya. Yan, hinto. Oh. Smooth yung hinto oh. Nasa gitna. Medyo
may kanan, pero hindi siya yung malala, yung parang ginaganon-ganon ko siya pag ihinto. Tulad nga na sabi ko, aware naman ako dyan eh. Pinakilala ko sarili ko kay sir sa mekaniko na maselan ako. Pero syempre, too good to be true naman kasi talaga yung zero lahat. Yun, yung riding comfort niya, pag inilalakad ko siya, yun, kita nyo na agad yun, lumayo ito. Pero may napansin ako, yung side stand niya, pumaloob, yun, nasa loob. Yung itong tinatadyakan nasa loob. Pero importante smooth. Yung center stand naman ito, nag-smooth din. Parehas na tumatama yung paa. Yan, sabay na. Pero sabi nila, di naman din nila binago yung ano eh. Yung center stand ko, hindi nila inunat. Yung chassis lang, ngayon test drive natin. Yung comfort ko pag ganito, okay siya. Yan, ramdam na lapat yung harap tsaka likod. Dahil sa upo yun eh. Inangat kasi nila yung bakal dito. Kaya yung upo, pantay na. Yung nakaraan kasi, parang nakaganon ako. Nakadangling yung ano, yung kaliwang hita ko nakadangling. Test drive natin. Check natin yung ano, yung alignment niya pag magme-minor tapos full stop. Yun yung problema eh. Sa ngayon, kung nire-relax ko yung kamay ko, medyo may kabig siya. Unting-unti na lang, tolerable siya kesa dun sa bago ko pinagawa sa kanila. Ano, tolerable. Yan, relax yung kamay ko, yan, relax siya, di ba? Diretso yung takbo. Kinakatakot ko lang kasi hindi siya sentro na sentro. Yung bakal na inunat kung saan sumusuporta sa gas tank tsaka sa upuan. Kasi yung upo ko ganito eh. Di ba monoshock lang yung click? Walang shock sa kanan. Ang kinakatakot ko pag nalubak ako kaya lumubog ako sa bigat. Diba? Baka lumubog ulit siya. Kaya yung baka bumalik ulit sa dati. Pero sa ngayon pantay siya eh. Ramdam ko hindi siya pantay na pantay dahil nga masailan ako. Pero too good to be true kasi yun eh. Yan, yung upo ko, pag inayos ko yung upo ko, pantay siya eh. Pero medyo nakaslant lang ng pakanan pa rin. Kung ano yung problema ko dati, ganun pa rin. Pero umangat siya ng onte. Inangat nila yung bakal dito eh. Itong kanang paa ko. Inangat nila yung bakal dyan. Kaya medyo nag-level. Pero hindi siya yung level na level pag tumatakbo. Pag naka-center stand tapos inupuan mo tong motor, pantay siya eh. Pero pag tumatakbo kasi ganito, yan o, yung hulog niya pa kanan. Pero unting-unti lang. Sobrang tolerable. Yan o, pag magbe-brake ka kasi may hump, smooth. Dati ginaganon-ganon ko pa yon para lang bumalanse siya. Pero ang theory ko doon, sa tingin ko yung may problema talaga dito sa motor ko, upuan eh. Iba yung center of gravity niya. Kasi yung upo ko wala sa gitna niya. Naintindihan nyo ba? Siyempre yung center of gravity ko bilang tao, tapos yung center of gravity ng motor, eh balik ko yung upuan niya, nag-iiba. Parang nasa-stress yung shock. At saka iba pa, mga bushing. Kaya yung takbo niya, takbo ng motor ko, pag ganun. Noon. Ngayon may nararamdaman akong onte. Pero sobrang onte eh.
Unti-unti, ang kinakatakot ko lang talaga, baka maano lang talaga. Baka bumalik sa dati. Pag nagme-minor, smooth siya eh. Dati ginaganon, napapaganon-ganon ako. Mamaya pag stoplight, hihinto tayo. Okay, diretso pa rin. May unti ako nararamdaman na kabig eh, sa manibela eh. Para nagsi-self-center siya. Di ba yung mga motor, hinahanap nila yung ng kusa yung sentro nila. Parang medyo kumakanan at kumakaliwa siya ng kusa. Eh dati kasi hindi naman ganoon yun eh. Ito stoplight to. Yan, ang mabilis takbo 50. Tapos magme-minor, may brake konti. Tapos full stop. Tingnan niyo yung paa ko ah. Yan, hindi na ako gulat. Dati kasi pag hihinto ako, yung bigla-bigla mapapababa yung paa. Kasi hirap hanapin ng sentro. Tapos tignan nyo ngayon, pag nasa stoplight, parehas ng paa ko nakalapat na. Dati nakaganon eh. Huwag niyo pansinin tong cellphone ko dahil may kodigo. Ngayon guys, tahimik na ako. Papakiramdaman ko ulit yung motor ko. Kasi medyo iniisip ko din baka placebo lang. Pero ramdam ko talaga yung upo ko. Relax. Hindi siya sentrong-sentro, pero mas relax siya. Yung hips ko, relax. Shoulder ko, relax. So, sa ngayon, tahimik na ako. Ayan, enjoy nyo yung ride ko.
Ito guys, may napansin ako sa kanya. Pag kanang kamay lang gagamitin, walang laban, relax yan. Naka-open pa nga kamay ko. Pero pag kaliwang kamay lang gagamitin, may laban siya ng pakaliwa unti. Yan. Tinutulak ko para dumiretso. Kasi matutumba siya ng pakanan. Yan. Kumakaliwa yung manibela. Gumaganto ng unti. Yan yung center niya. Yung tipos ko ata para may tama rin siguro to. Tolerable naman siya. Tolerable siya. Inuulit ko tolerable. Pero yun lang. Pansin ko yun. Kumakaliwa yung manibela. May kabig ng pakaliwa. Pwedeng ball race. Pwedeng yung alignment ng gulong sa likod. Nakaslant. So ito yung mga napansin ko na hindi na ibalik ni Apex. Screw sa may rear fender. Kung wala pala nito, bumubuka yung takip sa likod. Kaya bumili na lang ako. 30 pesos each din pala ito. Dito naman sa may air filter, nawawala yung drain tube. Kaya ginawa ko yung tube at takip ng Kobe tire sealant. Kinuha ko, tapos inilagay ko muna. Pang samantagal. At bumili ako ng hose clamp para hindi ito basta-basta mahatak. Ito lang mga napansin ko na hindi na ibalik. Sana ito lang at mga screws at rivets sa loob ay sana kumpleto. Supermoto out.